threats to sovereign rights causing harm to Filipinos are unacceptable. Medyo may, ano, may dati ngayon. Eh. Walang mm. ganyan. Hindi pwede yan. Hindi pwede yan. Tunday natin yung balita. UNTV, baka naman. <laughs> Two years on, our nation remains confronted with novel challenges in varying forms and degrees but with the same existential impact. Some portend clear and present threats to our sovereign rights, and in fact, have already caused physical harm to our people. Batid ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nahaharap pa rin ang Pilipinas sa sari-saring hamon, kabilang na ang banta sa sovereign rights ng bansa. Ginawa nito ang pahayag sa paggunita ng ikawalumput dalawang araw ng kagitingan sa Mount Samal sa Pilar, Bataan. Ginagawa ito bilang pag-alaala sa Fall of Bataan noong World War II kung kailan sumuko ang mga Pilipino at Amerikanong sundalo sa mga Hapones matapos ang ilang araw na paglaban gamit ang limitadong armas, bala at supply. Ayon sa Pangulo, hindi katanggap-tanggap na nasaktan na ang ilan sa mga kababayan dahil sa mga banta sa sovereign rights ng bansa. Bagaman hindi tuwirang binanggit ng Pangulo, tila pinatutungkulan nito ang tumitinding agresyon ng China sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Hindi makatuwiran o makatarungan, lalo na sa panahong ito ng payapang pakikipag-ugnayan ng mga bansa. Naway magsilbing inspirasyon ng mga kaganapan noong 1942 at ang tagumpay natin noong 1945 sa ating lahat. Ngayon din sa ating kabataan at sa mga ating susunod na salinlahi, tulad ng pinamalas ng ating mga dakilang ninuno, hindi tayo dapat magpasupil at magpaapi, lalo na sa loob ng ating sariling bakuran. Uy, grabe yun ah. Mabigat yun ah. Mabigat yung statement na yun ah. Hindi tayo daw dapat magpasupil, lalo na sa ating bakuran. Ang pangit nga naman kasi noon, guys. Pangit noon eh. Sarili mong bahay, ginugulpi ka. Di ba? Sa sarili mong bahay, ginugulpi ka ng kapit-bahay mo. <laughs> Anak ng tipak no? Ang pangit noon, guys. Teritoryo mo yan eh. Teritoryo mo yan eh. Tapos, gaganyan-ganyanin ka lang sa loob ng bahay mo yan ba ang pag-iisip ng isang taong nakadroga? Atter niya. Mukhang malinaw naman sa kanya kung ano yung ginagawa niya. Oo, parang ganun. Parang ganun naman. Huwag natin nakawa ng trabaho mga psychiatrists at mga psychologists. Kasi sila yung sila lang naman ang pwede mag-determine kung, nga, uh, kung ang tao ay addicted into a substance. Kahit anong substance. Can be drugs, can be food, iba? ba? Mga psychiatrist lang naman, a psychologist ang pwedeng magsabi na isang tao ay addict. Oo. Hindi tayo, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwedeng ganoon. Pwede ka lang mag-assume. 'Di ba? Halimbawa, pag sinabi kong si Attorney Harry, addict. No. Pwede lang tayo mag-speculate. Speculation lang 'yun. Hindi ma tayo yung ano doon. Hindi natin sinasabing addict siya. Pero bago natin pag-usapan yan, mga kutsero, as usual, tayo ay magsa-shoutout sa mga ibigan natin sa SendWave! Kung <laughs> kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may pwede pwede na magpadala sa Pilipinas nang walang remittance fees gamit po ang Sendwave. Ang gagawin niyo lang, i-download ng Sendwave app, gumawa kayo ng account, ilagay nyo yung bank account details nyo dyan at pwede pwede na magpadala sa GCash, Cash Pickup at iba't ibang mga pawnshop shop sa Pilipinas. At kapag ginamit niyo pa po ang promo code na Coach Jarrett, ay makakuha pa kayo ng karagdagang $20 free credit. Kaya gawin nyo na si Sandway for all of your remittance ni. Sabog niyo ang awan trabaho yung mga psychiatrist at psychologist natin, Terniari. Ito naman. Ganun yata kapag ikaw ang director ng ano, eh, Department of Interpretation and Explanation of the Total Test hinikayat din ni Pangulong Marcos Jr. ang mga kababayan na pagtibayin ng pagkakaisa at pagiging makabansa sa gitna ng mga hamong kinakaharap ng Pilipinas. Kasama sa nakibahagi sa paggunita ng araw ng kagitingan ang bagong Japanese Ambassador to the Philippines na si Endo Kasuya at US Deputy Chief of Mission oy, Robert oy, Ewing. Hoy. Hoy, hoy. Hoy. Trilateral powers. <laughs> Binigyang diin ng dalawang opisyal ang pangako ng kanikanyang mga bansa sa pakipagtulungan sa Pilipinas upang maitaguyod ang seguridad at paggalang sa international law sa rehiyon. We, the Japanese people, are determined to never allow the devastation of war to be repeated ever again for the sake of present and future generations. Here on Mount Samat, we recommit ourselves to the quest for peace we stand united with the Philippines as friends, partners, and allies. Nakatakdang isagawa ang kauna-unahang Trilateral Leaders Summit ni na PBBM, U.S. President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Washington ngayong linggo upang mapaigting pa ang pagtutulungan ng tatlong bansa. Ito ay upang matugunan din ang lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Samantala, kinilala rin ni PBBM sa araw ng kagitingan ang Armed Forces of the Philippines dahil sa patuloy na pagbabantay at pagtatanggol sa ating seguridad. Mga kutsero, let's give ano, let's give a huge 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 round of applause sa ating AFP. Congratulations AFP. You're the best among the rest. Uh, uh, maraming maraming salamat sa inyong serbisyo sa ating AFP. Sana makarating sa inyo itong parte na to ng video. Kasi kailangan, alam nyo, alam nyo mga kudjero, kailangan, we need to appreciate our military. Keep that in mind. Kung walang military mga kudjero, kung wala tayong AFP, walang magbabantay ng ating soberenya. Kaya salamat, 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 salamat sa ating uh, AFP, sa ating hukbong sandatahan, sa ating, uh, yun nga, sa Army, sa Navy at sa Air Force, sa inyong uh, serbisyo. Hindi namin uh, maibabalik sa inyo yung ano. Kulang ang pasasalamat namin para uh, i-appreciate kayo sa inyong uh, sakripisyo at pagsisilbi sa bansa. So, uh, Mayong araw ng pagtitipon. Um. So, yun. Maraming maraming salamat. Thank you very much for your service, mga ma'am, sir. Okay, tuloy natin. At sovereignty. Ipinag-utos din ito sa defense, budget at finance departments na pag-aralan ng mga kasalukuyang separation benefits ng mga sundalong nagtamo ng permanenteng disability sa pagganap ng tungkulin. To see if these are commensurate to the sacrifices that they have made and submit the recommendation while taking stock of the national government's position. Bukod dito, ipinahayag din ng presidente na dinodoble nito ang kakayahan ng militar upang matiyak ang kanilang safety o kaligtasan sa pamagitan ng procurement ng akmang military supplies at equipment. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Yun. Diyos sa aming sandi. Ayun. Dalo eh, mga veterans natin, mga kutsero. Kaya ano eh, mga unsung heroes natin yan. Eh. Usually kasi iniisip na sa Pilipinas kapag sundalo, parang ang pinapan ang iniisip natin yung ano eh yung naikita uh, nakikita natin sa ano sa sinihan or yung kung ano yung tinuro sa atin ng mga kadre ng CPP and dapat katakutan ganto ganto ganyan ganyan nakalimutan na natin na mayroong mandato ang mga sundalo na ano protektahan ang soberenya ng bansa so yun So I appreciate natin kung meron po kayong mga kapamilyang ano uh, sundalo. Okay, paramdam niyo po sa kanila yung inyong pagmamahal at pag, uh, respeto Ayan, kaya Again, thank you very much for your service. So yun po yung sinabi ni PBBM, no? hindi raw tayo papayag ng ganyan. Oh, some present threats to our sovereign rights have in fact already cost. Oh, may nagawa na nga raw, eh physical harm to our people. Ang mga ito ay hindi katanggap-tanggap, hindi makatwiran o makatarungan. Tulad ng ipinamalas ng ating mga ninuno, hindi tayo dapat magpasupil at magpaapi, lalo na sa loob ng sarili nating bakuran. Ito yung ano eh, ito yung mabigat doon na sinabi niya eh. Ba't ka magpapasupil tsaka magpapaapi sa sarili mong bakuran? Di pwede yan. Hindi pwedeng Pero syempre, alam nyo na, si super ate ng pangalawang pangulo, may comment. alam nyo naman yon Hindi na na kasi sila nag-uusap. Kaya yan, wala na sa ano, sariling pag-iisip. Nakalimot na ang pelido niya ay Marcos. O, oh, yan. Ito so sabi niya. Hmm. Aanhin ang katapangan kung walang balang panlaban. Ay, may ganun. Bakit naman? Talaga, na-undermine mo talaga yung kapatid mo, eh, no? Kahit in, in any way, shape, or form, no, Senator Aimee? Para di kapatid. Nakakatawa ka. Nakakatawa ka. Sobra. Nakakaloka ba? Nakakaloka. O, ito yung... Ang haba ng post niya, mga kutsero, in fairness. Aanhin ang katapangan kung walang balang panlaban. Eh? Eh, ganun, guys, eh. Anin mo nga naman ang tapang wala kang panlaban, di ba? Buwan ko sa'yo. Buwan <laughs> ko sa'yo, Senator Aimee, kung ano-ano pinagsasabi mo. Kaya tuwan-tuwa sa'yo, China, eh. Ah, sabi, The Philippines cannot wage war empty-handed. No matter the amount of posturing and rhetoric. Ay! Bida-bida lang daw. Hindi natin kaya lumaba nang wala tayong ano. Wala tayong hawa Hindi pwede dito yung bida, -bida lang. Ah, kapatid mo, bida-bida lang? Tama ba yun? bida, -bida lang to? Retorik lang daw yan. Retorika lang daw yan. Puro kuda. Sa Tagalog. Kuda-kuda lang yan. Anong tulad na ipinamalas sa ating minus? Hindi pa papasupil kahit sa sariling bakuran. Kuda lang yan. Ano Sabi ni Senator Ayn. We cannot even ensure the integrity of our weapons and ammunitions production lines. Yet some of us are engaged in warmongering. Kayo lang naman nagsasalita ng warmonger, ng, ng gera-gera. Kailan niyo narinig, narinig kay PBBM na naghahanap siya ng gera? Kailan niyo narinig yan? Kailan niya sinabi na Ah, oo, okay, gagarahin ko lang si China. Wala lang, trip ko lang. Haya ko eh. May ganun ba siya? Wala na siyang ganun? Doon na ako sa merong koda. Kesa yung no comment ng no comment. Anong masasabi mo sa ginagawa ng China sa West Philippines? No comment. <laughs> Anong masasabi mo sa ginagawa ngayon ng administration laban sa China? No comment. And it's a smile. No, comment. <laughs> this is, this is this is sad news about basic weapons of, for our soldiers and policemen. Money is being wasted. Will the lives of our men in uniform be wasted as well? Uh, no weapon system, not even the most advanced ones, can stop a war if that is what some of us want to achieve with all that noise. <laughs> Puro ingay lang daw. Constant dialogue, not only on the level of our foreign affairs, coast guard, and defense, but also the legislature and the president himself. The architect of our foreign policy and commander in chief of our armed forces is key to overcoming the quagmire we are in. Hmm, hindi niya tinatawag na kapatid, no? President na lang. Ay, nako. Grabe si super ate ng pangalawang pangulon. Magpapalit ka na kaya ng last name. Huwag mo nakargahin yung Marcos. Magpa-adapt ka na kay Digong. Pwede pa. Habang maaga pa. Habang pwede pa siyang pumirma. Magpa-adapt ka na. Diyos ko, Nakakaya ka, Senator Ivy. Hindi ko alam. Feeling ko minsan napapa-facepalm na lang sa inyo nanay mo ang sinabi ni Amy. Hindi <laughs> ko alam. Baalang, baalang. Hindi ko sure. Ang sinasabi niya dito kasi, uh, dahil daw sa COA report na sinabi, uh, a, bureau, a bureau under DND, si GA. Ano ba yung GA? Dapat sinabi niyo, ano yung GA? A report showed the GA, a bureau under the DND, failed to produce enough small arms and ammunitions despite spending almost 455 million of its uh, 2023 budget for MOOE compared to only 87.4 million in 2022. Sila sabi daw niya kasi, uh, hindi naman kayo nakabili ng small arms and ammunitions. Ang laki-laki ng budget nyo. <laughs> General Arsenal daw yung GA. Ah, okay. Kasi hindi niya sinabi dito yung GA. Uh, <laughs> General Arsenal. Okay. Sige. Let's follow that logic. Laki-laki ng budget. Hindi malang nakabili ng small arms and ammunition. Okay. Ano nga bala ulit yung binili ng ating uh, security sector last year? Radar system, di ba? Ano pa? Mga barko? Nagpa-commission nagpa tayo ng mga barko? Huwag mo naman sanang gawing tanga mga taong bayan. Ikaw, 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 Senator Amy, you have teeth in the game. Ibig sabihin, kapag pumalya ka dito, baka goodbye ka na sa 2025. Be sure that you are in the right side of history after this. Ako, mga kutsero, I'm 60-70% certain na hindi magigera. Walang gera ang magaganap. Bakit? Takot si China eh. Kaya nga puro lang siya ingay eh. Kailangan kayo nakakita ng ano, ang, ang, ang totoo matatapang, hindi na nag-ano yan, hindi na nagsasabi yan, susugod na lang yan. Ba't pa sila magsasabi? Ba't sila magbabanta? Kung gusto talaga ni China ng gera, dapat pinagbabaril niya yung ano, yung Uniza May 4. Hindi niya i-water cannon yun. Babarilin niya yun. Papasabugin niya yun. Regardless kung may tao doon o wala. Papasabugin niya yun. Tapos sasabihin niyo, kami yung warmongers, kaming mga naniniwala sa administrasyon ng warmongers, eh kayo lang naman ang ng gera-gera eh. Kailan niyo narinig sa amin yung gera? Kailan niyo narinig sa administrasyon yung gera? Senator Aimee, kailan mo narinig sa bunganga? Bunganga talaga No? Kailangan mo narinig sa bibig ng presidente na kapatid mo na gusto niya ng gera. Sige nga. Ito, ito, ito. Ito muna pala. I've said this before and I'll say this again. We must take up the ASEAN and the United Nations. We must take this up with the ASEAN and United Nations. We cannot be doing the same thing over and over again and expect a different result each time. Naalala ko, Senator Aimee, na merong measure dati si Senator Migsubiri nadalhin ang ating reklamo sa UN. Isa ka sa nagsabi na hindi uubra. Naalala ko yun. Naalala ko yun kasi sinundan ko yung thought process mo. Alam ko yun. Senator Amy, isa ka sa nagsabi na hindi uubra ang United Nations. Bakit? Kasi maraming boto ang kailangan mo para makapasok ka sa para makuha mo yung gusto mong mangyari sa United Nations ano balentong ka na rin? Mana ka na kay La Attorney Harry Roque? Mana sa at tatay-tatayan mong si Digong? Bale ba ka na rin? Take this up with the United Nations? Eko nga mismo umayaw ka dyan dati. Alam ko yan, maa Jero, kasi pinaniwalaan ko siya doon noong panahon na yon. Kasi during that time, it made sense. Bakit it made sense? We don't have international support. Iilan lang ang sumusuporta sa atin sa UN during that time. But this time, it's different. Iba na ang sitwasyon ngayon, Senator Aimee. China is feeling the pressure already. Imagine, nagmamakaawa si China sa mga CEO ng Amerika na bumalik sila doon. Iba na ang mundo ngayon. Nagdi-decouple na ang mga world economy sa China. Bakit? E eh, gagoy. Eh. Pardon my French. Tapos sabi niya, ito, ito, sa so next paragraph. Uh, and again, on this important day when we pay tribute to the valor of our soldiers in Bataan, I am pressing on with the need for us to revive the self-reliant defense posture program, which has been long overdue. P Filipinos do not suffer from a lack of talent, skills, or expertise to produce our own defensive weapons, but suffer from gross government neglect. Okay, sige. Senator Aimee. Hindi mo naisip ito ito Hindi mo naisip? I-mention kay Bato de la Rosa? Sabay kayong na-elect Ngayon ka talaga magsasabi kung kailan may problema na dun. Ngayon ka magsasabi, kailangan buhayin uli ang ginawa ng aking ama. alam niyo ang problema, sa, problema dito kay Senator Amy. She is always riding on the coattails of her father. Oh, tulad niya no? as initiated by her father, the late President Ferdinand Marcos Sr., the SRDP program is aimed at weaning the country of, the the country of dependence on foreign suppliers for firearms and related equipment. So, ngayon mo lang talaga sinabi yan? Ngayon lang? ano ang alam mo, Senator Aimee, overnight lang yan ginagawa? These, these things need time. Mahina ang dalawang taon, tatlong taon dyan. Ano <laughs> ba? Your brother only has six years. He is already uh, in his second year. Well into his second year already. So technically, four years na lang natitira sa kanya. So ang gusto mo, eh, hindi, hindi, bago tayo pumalag sa China, buhayin muna natin itong SRDP program. Magpalakas muna tayo internally. Eh nagbibigay na nga yung eBay. Nagbibigay na nga ng armas yung foreigners eh. Yung mga security partners natin, nagbibigay na ng armas, nagbibigay na ng mga barko, nagbibigay ng mga radar. Bumibili naman tayo ng, ng, ano, ng uh, sarili. Why not, Senator Imee, while the government is doing this, i-develop na rin natin yung SRDP nang sabay. By the time na matapos si PBBM sa kanyang termino, o di meron na tayo yung SRDP program mo. Umpisa mo na. Kumbisi mo si Bato. Trabaho niya yun eh. Hindi nakukod ka dito. Sinasabi mo, dapat ganito yung gawin. Dapat ganyan ang ginagawa. O, oh, ikaw yung legislator, Senator Imee. hindi kami. <laughs> hindi kami legislator. Ikaw ang sumulat ng resolusyon. Kung bi ka, ka, ka kausapin mo si Senator Bato de la Rosa. Makipag-meeting ka na kay uh, Secretary, ano, Secretary uh, Gibo Chodoro. Huwag mo na isama si Sarah. Walang puwenta si Sarah dyan. Wala siyang alam, -alam sa National Defense. Maipag-usap ka na sa military natin, sa military establishment. Kung mausap ka na, trabahuhin mo na. Trabaho mo yan eh. Pangit. Ang baho ng pasok ni Senator Aimee. baho ng pasok eh ba diba? and by the way diba nga si PBBM binibuild up niya yung ano yung uh, ship uh, shipyard binibuild niya yung shipyard diyan sa May Cebu? para ja na lang tayo gagawa ng mga tawag dito ng mga corvettes this is a new program hindi ito parte ng DND bagong programa yan kailangan niya ng bagong batas hindi yan simple ano akala nyo? Maisip lang yan ni Secretary Gibo tapos bukas meron ng gawaan ng baril? May, gawaan ng bala? Alam nyo, kaya naman ng Pilipino yan eh. Totoo lang. Gumagawa nga ng illegal arms dyan sa Cebu eh. Mga black market, black market guns. 1911, 9mm. Pero meron mga legit. Si Arms Core, legit yun eh. Pwede naman talaga. Kayang-kaya -kaya talaga. Kailangan ng legal basis kasi. Eh, ba't hindi mo umpisahan yung legal basis? Kapag nag ano, kapag nag-propose Malamang, let's say, sabihin ni ano, sabihin ni Secretary Gibo, o sige, gagawin namin yung gusto mo. Self-reliant defense posture program. Sa namin po ni ng pondo. Gawin niyo na ng batas to. Para may legal basis na at magawa ng IRR. Hindi yung gagawa ka na napakahabang statement na ganito, napakahabang statement, magbibida-bida ka dyan. Tapos, ang i-imply mo, yung sinabi ni President Bongbong Marcos, eto yung pagbibida-bida. <laughs> ang pangit eh. <sighs> Senator Amy minsan talaga kailangan sumama ka sa Rory Mission. <laughs> try mo. Try mo sumama sa Rory Mission. <laughs> Diyos ko. Ba kaya siguro tuwang China sa kanya, 'di ba? si Global Times. Oh, Chinese Communist Party 'yan. Ano sinabi ng Global Times tungkol kay Senator Amy? Oh. Ayun oh. Amy Marcos, uh, sister of President Ferdinand Marcos Jr. Oh, 'di ba? Quoted na quoted ka po. Oh. Oh, kahapon lang 'yan. Pinakita ko 'yang kahapon. Tuwang-tuwa eh. Tuwang-tuwa eh. Oh. Mo, ginagamit ka ng China, oh. Happy ka? Yung sinasabi ni Senator Aimee, matagal nang iniisip yan ng ating defense establishment. Philippines pushes for self-reliance in defense. Una, meron silang dedicated office na for research and industry development. At, take note, oversee domestic production. Senator Aimee, batas na lang iniintay na ito. Batas na lang iniintay na ito. Sino nga hawak? Undersecretary for Defense Technology research and industry development. Hmm. Parang DARPA. Siguro parang DARPA to. Alam nyo yung DARPA? Yung sa Amerika, parang yung ganito, yun research and industry, uh, industry development. Sila yung gumagawa ng mga nakikipag-partner sa PPP. Sila yung nag-PPPP with private uh, uh, ah, ito, private defense uh, contractors para gumawa ng technology, military technology. Parang DARPA yata to eh. Ayan o, oh, tama. Ayan, parang DARPA nga. The dedicated office will also establish public-private partnerships and set up collaborations between domestic and foreign firms if needed. Oh, parang DARPA nga. Yan yung mga binili natin recently. Oh. In 2022, it acquired... Brahmos cruise missiles, entered into nine vessel acquisition deal with Israel, tapos bumili tayo ng radar sa Japan. O baka doon napunta yung budget, Senator Kini. Hindi sa small arms. Hindi sa small arms. Baka dito napunta. Grabe naman, oh. No? 18.9 billion pesos. So, grabe, oh. Oh, grabe yan, oh. Ang dami. Ang daming pera. Di ba? Gawin nyo lang ng batas. Hindi yung kuda ka ng kuda sabi mo, hindi, kailangan natin to, kailangan natin yarn, kailangan natin. Number one, may proyekto na pala na ginagawa, na, ganun, na, na, parang ganun sa sinasabi mo. Pangalawa, yun nga lang, walang implementing rules and regulation. Gawa ka na! Gawin matrabaho mo dyan sa Senado. Para matuwa naman sa iyo taong bayan. Kasi kami mga hampas lupa o kami mga slap soil, we're not happy. So mga ganito lang po muna tayo sa ating uh, live stream for today. Okay? Please don't forget to like, share, and subscribe. And I'll see all of you in our next Coach Live. God bless and see you next time. See you tomorrow. Bye. Pag oh, ganun, hindi natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?